Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leonardo. Walang eksaktong taon. Siya'y Zamboanga Sibugay. Noong mga panahong ito, kasalukuyang binabalot ng matinding karamdaman si Leonardo. Lahat ng ari-arian ng kanyang mga magulang na ibenta na para lamang maisalba ang kaisa-isahan nilang anak. Ang kaso lang, sa loob ng 2 taong pakikipaglaban, hindi pa rin sila nakakahanap ng lunas. Maraming tao na rin silang nilapitan, pero sa una lang magagaling ang mga ito. Bandang huli, ito na rin mismo ang kusang sumusuko, gawa ng ayon sa mga ito, wala silang ideya sa sakit na kanyang dinadala. Pagtatapat pa ng mga ito na, anuman ang karamdaman na nasa loob ng kanyang sistema, ay hindi ito pangkaraniwan. Naniniwala rin ang mga manggagamot na kailangan nilang magpatingin sa mga bantog at dalubhasa dahil posibleng may alam ang mga ito sa ganoong uri ng sakit. Nang marinig nila ang tungkol dito, hindi sila nanawang maghanap. Yun nga lang, dahil salat sa salapi, katulong at panahon, hindi nila ito basta-bastang nagagawa. Kaya katagalan, ang kagustuhan niyang gumaling ay unti-unti na lang ding nawala. At sa sobrang tindi ng kanyang mga pinagdaanan, pinili na lang din niyang tanggapin ang ibinigay na pagsubok sa kanya ng tadhana. Ngunit kung si Leonardo ay sukong-suko na, tila bang hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang mga magulang niya. Isang hapon, habang nakaratay siya sa higaan, dumating ang tatay niya kasama ang isang matandang babae na hindi niya kilala. Unang beses niyang makita ang matandang yon, kaya di niya halos maisip kung sino at kung saan ito nagmula. Bagaman wala siyang ideya sa pakay nito, batid niya na katulad ito ng ibang mga albularyong minsan na niyang nakilala. Wala rin siya ritong naramdamang espesyal o kakaiba, kaya naman sa halip na atupagin niya ang pakikipag-usap dito, pinili niyang magsawalang imik. Aminado siyang hinuhusgahan niya kaagad ang matanda, nang hindi man lang inaalam ang talento at abilidad nito sa panggagamot. Paglapit ng kanyang ama, agad nitong ipinakilala ang matanda nitong kasama. Siya nga pala anak, ito si Lola Ada. Tubo siyang syokon at naparito siya dahil sa misyon niyang tumulong. Mapalad tayo dahil isa tayo sa mga napaunlakan niya. Umupo ka na muna anak at nang makapag-usap kayo tungkol sa sakit mo. Bungad na wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit hirap na hirap siyang kumilos, pinilit niyang umupo at humarap sa matanda. Kung hindi niyo kasi na itatanong pinuno, nagkaroon ng mga bukol ang kasukasuan niya. Lumobo rin ng husto ang kanyang tiyan, tapos yung bandang dibdib niya lumiit ng lumiit sa puntong balat na lang ang bumabalot sa kanyang mga tadyang. Butot balat din ang kanyang pangangatawan, tapos kung titingnan, masasabi mong limitado na lang ang araw na natitira sa buhay niya. Basta yung buhay noon ni Leonardo ay hindi ang tipo ng buhay na gugustuhin ng kahit na sino. Pagharap niya sa matanda, wala naman siyang ibang nakita kundi ang paglabas nito ng mga kagamitan sa loob ng daladala nitong bayong. Karamihan sa mga nakita niya roon, purong mga garapon na naglalaman ng iba't ibang uri ng likido. May mga itim na kawayan din itong kinuha, kasabay ng mga batong hindi niya mawari kung ano. Matapos naman itong maihanda ng matanda, tsaka ito lumapit sa kanya habang nag-uusal. 7 beses nitong inihipan ng dasal ang kanyang bumbunan bago nito sinimulang hawakan ang mga bukol sa kanyang kasukasuan. Pinakinggan din ito ng maigi ang kanyang dibdib,
habang patuloy itong nagbabanggit ng mga katagang hindi niya maunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas, kumuha ng itim na tela ang matanda na siya namang dahan-dahan itong inilagay sa kanyang ulo. Iho, riritwalan kita gamit ang kandila. Alam kong masakit matuluan ng luha nito, pero tiisin mo lang. Nangangako ako sa iyo. Gagawin ko ang lahat para bumalik ka sa normal. Wika ni Lola Ada habang inihahanda ang mga kagamitan ng ritual. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Duda man sa ibig nitong mangyari, minarapat niyang bigyan ito ng pagkakataon. Sa isip-isip niya, wala namang problema kung maniniwala siya. Maya-maya pa, nang malaman na niya ang nais ng matanda, tahimik siyang sumunod sa lahat ng iniutos nito sa kanya. Pagtakip nito ng tela sa kanyang muka, agad naman itong nagsindi ng kandila kasabay ng dahan-dahan itong pagpaikot sa ulo niya. Ang kaso lang, nung medyo tumatagal na ito, nararamdaman na niya ang pagtulo nito sa kanyang hita. Hindi kaaya-aya ang ganoong pakiramdam, kaya pinilit niyang ito ay ilagan. Yun nga lang, hindi niya ito basta-bastang nagawa. Bukod kasi sa mabigat ang kanyang katawan, wala rin siyang sapat na lakas upang kumilos ng biglaan. Kaya naman sa katagalan, napilitan na rin siyang tiisin na lang ang lahat ng kanyang nararamdaman. Mabuti na lang, di nagtagal ang ganoong proseso, kaya naman kahit papaano nakahinga siya ng maayos. Pag-alis ng talukbong sa kanyang ulo, dito niya nakita ang matanda na nagpapatulo ng kandila sa isang mangkok na punong-puno ng tubig. Noong una wala naman siya roong nakikitang kakaiba. Pero habang tumatagal ito, may napapansin siyang mga simbolo na tila bang unti-unting nabubuo. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya nakita ang wangis ng isang tao at batang may kakaibang anyo. Mahahaba ang mga buhok nito, tapos may hawak-hawak itong tungkod habang sa kanya ay nakaturo. Nang masipat naman yon ng matanda, agad naman yung napatingin sa kanya, kasabay ng pag-uwi ka nito ng, Pamilyar ba sa iyo ang mga taong ito? Alam kong nakita mo ito kung saan. At naniniwala rin ako na minsan kang nagkaroon sa kanila ng ugnayan. Huwag kang mag-alala. Hindi sila ang ugat ng iyong karamdaman. Pero naniniwala ako na sila ang makapagtuturo ng taong may gawa nito sa iyo. Maging matapat ka, Leonardo, kung gusto mong matulungan kita. Kapag nagsinungaling ka, habang buhay mo nang dadalhin ang sakit mong yan. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi naman siya nag-alangang sumagot dito ng, Kilala ko ho ang mga yan. Yung bata dyan, kaibigan ko. Tapos yung matangkad, yan yung tsuhin niya. Barkada rin niya ng tatay ko. Kaya hindi ko po maisip kung anong kaugnayan nila rito. Nang marinig naman ito ng matanda, hindi na ito nagpaliwanag. Basta ang nais nito, mahanap nila sa lalong madaling panahon ang magtiyo. Dahil dito, kung kaya't agad namang umalis ang kanyang ama para puntahan ang dalawa. Sila naman at ang matanda, naiwan sa loob ng bahay habang patuloy na pinag-uusapan ang tungkol sa kanyang karamdaman. Ilang oras pa ang lumipas. Dito na nga nila narinig ang pagpasok ng tatay niya. Kasama noon yung mga taong ipinapahanap nila. At nang makapasok na ito sa loob ng silid, hindi nagdalawang isip ang matanda na kumprontahin ang tsuhin ng bata. Tinanong nito dito kung may kaalaman yon sa sakit ni Leonardo at kung ano ang kaugnayan nito
sa taong naglagay ng karamdaman sa kanyang katawan. Mariin din itong inilahad na hindi makatao ang ginawang pagpapahirap ng nilalang na yon, kaya kailangan nila itong mapagbayad. Pagkarinig naman ng tiyuhin ng kaibigan niya sa sinabi nito, agad naman yung nagmaang-maangan. Kesyo, wala itong alam sa sinasabi ng matanda, naguguluhan ito at kung ano-ano pang mga dahilan para makapagpalusot lang. Inakala ng lalaki na matitinag niya sa kanyang testamento si Lola Ada, pero habang tumatagal ang pag-uusap nila, napapansin na nito na hindi niya matinag-tinag ang matanda. Maya-maya pa, nang medyo mairita na si Lola Ada sa mga kalokohang inilalahad nito sa kanila, bigla niya itong tinigalpo sa noo, dahilan para bumulagta ito sa sahig. Nung masipat naman yon ng pamangkin nito, agad itong napaatras habang tulala ritong nakatingin. Hindi na rin yun nakapagsalita pa, gawa ng hindi nito sukat akalain na mangyayari ang ganoong bagay. Pagsilay naman ni Lola Ada sa katawan ng lalaking animoy naging bato na, dahan-dahan niya itong nilapitan at kinapkapan. Lahat ng sulok ng damit nito hinawakan ng matanda hanggang sa may nakita itong trespiko na nakabugkos ng lubid. Pagkuha rito ng matanda, dahan-dahan niya itong binuksan hanggang sa tumambad sa kanila ang agimat ng lalaki. Hindi yon katulad ng mga trespikong may mata, gawa ng ang nakaukit sa bahay na yon ay purong mga buhay na salita. At hindi lang ito basta-bastang mga salita, bagkus kabilang ito sa sangkap ng isang ritual na may kaugnayan sa isang diablong bumibili ng kaluluwa kapalit ng hindi masukat na kapangyarihan. Nang masipat naman yon ng matanda, agad nitong inalis ang tigalpo sa katawan nito habang paulit-ulit itong tinatanong kung kanino nakuha ang trespiko. Mariin din itong inilahad na hindi yon ang tipo ng karga na dapat dalhin ng kung sino-sino, gawa ng mapanganib ito sa mga ordinaryo. Bukod sa nagdadala ito ng sumpa, kaakibat din ito ang iba't ibang uri ng salot na siyang kalimitang sinusundan ng mga aswang. Dagdag pa nito na, dahil sa trespikong yon, posibleng dumugi ng mga aswang ang kanilang baryo sa panahon ng panginginain. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, pilit itong sumagot kahit ramdam nilang hirap na yung magsalita. Ayon sa lalaki, anuman ang kanyang sabihin, hindi niya ito aalisin sa kanyang katawan. Mananatili at mananatili yun sa kanya at pawang kamatayan lamang ang makapaghihiwalay sa kanila. Magtapat ka nga. Ano ang rason mo kung bakit mo ito dinadala? Siguro naman hindi mo lang ito dinadala dahil sa gusto mo, di ba? Batid ko na may malalim kang dahilan, kaya ngayon palang magsalita ka na. Hindi mo ako kaaway, kundi kaibigan mo ako. At kapag nalaman ko ang totoo, pangako, tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. Wika ng matanda. Pagkarinig ng lalaki sa sinabi nito, bigla yung napatahimik. Di na yun nagpumiglas, indikasyon na nag-iisip ito sa kanyang mga isasagot. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob, sumagot ito kay Lola Ada ng, kapag ba umamin ako sa iyo, tutulungan mo rin kami. Hindi biro ang sitwasyong kinakaharap ko. Kaya bago ako magsalita, gusto kong makasiguro. Dahil sa sinabi nito, hindi nagdalawang isip na sumang-ayon ang matanda. Nangako ito na tutulungan ang lalaki anuman ang mangyari. At para mapatunayan na nagsasabi ito ng totoo, bigla itong kumuha ng punyal na siya namang inihiwa nito sa kanyang palad. Pagkatapos, kinamayan ni Lola Ada ang lalaki
habang nangangako rito. Ayon sa matanda, sa ngalan ng pakikipagsanduguan, nangangako siyang hindi tatalikod sa mga binitawan niyang salita. Dagdag pa nito na, kamatayan lang ang makapagpapasawalang bisa sa mga napag-usapan at napagkasunduan nilang dalawa. Isinumpari nito ang kanyang sarili sa sandaling hindi nito matupad ang mga bagay na kanyang sinabi. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang napahinto sa paggalawang kausap nito. At sa puntong iyon, tila bang dahan-dahan na itong nakumbinsi sa mga katagang binitawan ng matanda. Maya-maya pa, pagkatapos ng nangyaring pag-uusap, dito na ito nagsimulang magsalita. Ayon sa lalaki, kadugulang nila ang nagbigay sa kanya ng 3 piko. Inilahad din ito na matagal na nilang alam ang tungkol sa karamdaman ni Leonardo, pero sa kabila nito hindi sila nagkaroon ng lakas ng loob para umamin. Alam kasi nila na malupit ang padre de pamilya ng angka nila at nakasisiguro silang papatayin sila nito kung sakali mang ipagkanulo nila ang sarili nilang kadugo. Dagdag pa ng lalaki na, kagaya ni Leonardo, isa lang siyang hamak na biktimang wala ring magawa para mapigilan ito. Nabanggit din ito sa kanila na ang pagtatanga ng ganoong 3 piko ay ibinibigay sa kanilang mga edad. Kapag bata ka pa, itim na batoo mo lamang ang iyong pangangalagaan, pero kapag tumungtong ka na sa tamang edad, dito na papasok ang mga maihiwagang karga kagaya ng 3 piko, gunong na may mga simbolo at dasal, at mga maskarang ginagamit sa panlilinlang. Kaya yun ibinibigay sa miyembro ng kanilang pamilya ay para masigurong hindi ito tatabla ng rebuelta ng karunungan ng taong kumokontrol sa kanila. Matapos naman itong marinig ni Lola Ada, napagtanto nito na hindi birong tao ang kinakaharap nila. Kaya naman sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, di na pinalagpas ni Lola Ada ang mga detalyeng alam nitong mahalaga. At nang makuha na niya ang lahat ng kanyang kailangan, pinayuhan niya ang magtsuhin na wag munang bumalik sa bahay nila. Hanggat hindi pa maayos ang sitwasyon, mananatili sila sa bahay nila Leonardo upang hindi sila mapahamak. Naniniwala kasi ito na sa kanilang pag-uusap, posibleng alam na ng lolo nito ang kanilang mga pinag-uusapan. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi ng matanda, sumagot naman yung doon ng, Hindi pa ba kami tatakas? Ano ang gagawin namin dito? Hintayin siya na puntahan kami para paslangin? Pagkasambit nito ng mga kataga, mariin itong inabisuhan ni Lola Ada na maging mahinahon kapag nagsasalita. Dagdag pa nito na, tila bang nakakalimutan na nito ang mga bagay na pinag-uusapan nila. Nang marinig naman ito ng lalaki, napilitan na lamang itong manahimik. Bukod kasi sa masyado ng matagalang kanilang naging pag-uusap, napagtanto rin ito na hindi sila roon makakakuha ng solusyon. Ang kailangan, meron silang gawin upang mapaghandaan ang mga bagay-bagay. Pagkaraan ng ilang minuto, habang pinatitibay nila ang bakuran ng bahay, nakatuon naman sa panggagamot si Lola Ada. At sa hindi malamang dahilan, unti-unti na noong nararamdaman ni Leonardo ang dahan-dahang paggaan ng kanyang katawan. Batid niya na nagkaroon na ng bisa ang mga gamot nitong ipinainom sa kanya, kaya naman patuloy lang niyang sinunod ang lahat ng ibig ipagawa ng matanda. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, wala nang kahit isa sa kanila ang naglakas loob na tumambay sa labas ng bahay. Habang nasa loob sila, panay ang kanilang pagmamasid sa kumpol ng balat ng nyog na kanina pa palang pinapausok. Yung mga tsuhi naman niya, kalmadong nakaupo lang malapit sa kanyang kinaroroonan habang sa kanya ay nakikipag-usap. Di na kasi noon mapakali ang magtsuhin na ilahad sa kanya ang kani-kanilang mga rason. Nang marinig naman niya ito, di naman siya nakaramdam ng kahit na ano.
Bukal din sa puso niya na tinanggap ang paghingi nito ng tawad dahil sa nauunawaan naman niya ito. Matapos ang pag-uusap, masaya siyang iniwan ng tiyuhin ng kanyang kaibigan para mag-abot ng tulong sa kanyang pamilya. Paglayo naman ito sa kinaroroonan niya, dito na siya nagdesisyong magpahinga. Inakala niya kasi na walang mangyayaring hindi inaasahan, pero 2 oras lang ang lumipas. Biglang nabulabog ang bahay nila matapos silang makarinig ng malalakas na kalabog sa dingding. May mga bumabato na rin noon sa bubong ng bahay, kaya naman dali-daling sumilip sa labas ang kanyang ama para matingnan kung sino ang mga taong may gawa ng ganoong ingay. Si Lola Ada naman noon, sumunod na rin dito para makiusyoso. Pagkaraan ng ilang minuto, dito nila nasilayan ang mga kalalakihan na nakasakay sa mga kabayo. Habang nagpapatakbo ang mga ito, kapansin-pansin na mga dala nitong bato at mga itim na putik. Panay din ang pagsigawan ng mga taong yon na parabang wala ito sa kanilang mga wisyo. Nung masipat naman yon ng matanda, agad nitong inilahad sa kanyang ama na hindi mga pangkaraniwang tao ang nakikita nila. Bukod kasi sa nanlilisik ang mga mata nito, kapansin-pansin sa kanilang mga katawan ang mga maiitim na presensyang bumabalot. Dagdag pa nito na mas mainam na wag na lamang nila itong pansinin upang hindi sila mapahamak. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, dito na rin sumang-ayon ang tiyuhin ng kaibigan niya na nagsasabi ng, Kilala ko ang mga yan. Anak yan ng kapatid ng tatay ko. Yung pamilya nila, direktang tagasunod ni Lolo Wancho. Naku, mukhang natunugan na nga ng lolo ko ang mga nangyari sa amin. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, biglang nawala ang mga taong nakita nilang nambabato sa bahay. Agad ding binalot ng katahimikan ng paligid hanggang sa may biglang kumalabog sa bubong ng bahay. Halos mayupi ang mga yero nito dahil sa biglaang paglapag ng mga nilalang. Matapos nun, rinig na rinig nilang mabilis itong gumagapang na parabang naghahanap ito ng malulusutan. Nang mapansin naman ito ni Lola Ada, agad nitong kinuha ang nakatago nitong latigo, sabay wasiwas nito sa hangin. Nang marinig ng nilalang ang mga tunog nito, rinig na rinig nila itong lumundag, sabay karipas ng takbo papalayo. Paglaho ng nilalang, hindi na ito bumalik pa. Wala na ring naging paramdam hanggang sa pagsapit ng umaga, kaya kahit papaano naging maayos ang pahinga nila. Yun nga lang, lingid sa kanilang kaalaman, simula pa lang ng kalbaryo na kanilang kinakaharap. 2 araw lang kasi ang lumipas. Madalas na silang makakita ng mga individual na umaaligid sa bahay tuwing hapon. Di naman ito gaanong pinapansin ni Lola Ada, sa kadahilan ng abala ito sa panggagamot sa kanya. Wala rin silang nakitang paghahanda ng matanda dahil ayon dito, mas importante na matulungan muna ang kanyang kalagayan bago sila kumilos. Isipin ninyo, sa loob ng 1 buwan na nahimik sila sa kabila ng napakaraming pagpaparamdam. May mga punto na nga noong sinusugod sila ng mga ito kahit tanghaling tapat para lamang mabawi ang mga kamag-anak nitong nagtraidor sa kanilang angkan. Ang kaso lang, hindi ito magawa-gawa ng mga nilalang dahil sa presensya ng matanda. Di rin yun nagkakaroon ng lakas na pumasok sa bakuran ng bahay buhat sa dami ng mga pangontrang nakalibing sa lugar. At pagkatapos ng 1 buwang pagtulong sa kanya, lahat ng karamdaman niya unti-unti nang bumalik sa normal. Ang mga bukol niya sa kanyang kasukasuan, ramdam niyang naghihilom na hanggang sa nagagawa na niyang maigalaw ng maayos ang mga binti niya. Nang mapansin naman ni Lola Ada ang unti-unti niyang paggaling, dito na nito pinagtuunan ng pansin ng kanilang mga kalaban. Ayon dito,
magsisimula na ang totoong pakikipaglaban nila sa mga ito. Bago rin yun kumilos, labis itong nagpasalamat sa magtiyo. Sa tagal kasi ng pananatili nila sa bahay ni Leonardo, hindi niya naramdaman na sinubukan silang traidorin ng mga ito. Dagdag pa nito na, bago matapos ang susunod na buwan, ipinapangako nito sa kanila na wala na ang matanda na kanilang kinakatakutan. Isang araw bago sumalakay ang mga nilalang, nagkausap na sila ni Lola Ada. Kahit kasi magaling na siya, di niya pa rin sukat akalain kung ano ang rason ng lolo ng kaibigan niya kung bakit siya binigyan ng ganoong sakit. Bukod kasi sa wala namang kainggit-inggit sa buhay niya, wala ring maipagmamalaki ang kanyang pamilya. Inakala rin niyang napagdiskitahan lang siya ng matanda. Pero nang marinig ito ni Lola Ada, harap-harapang sinabi nito sa kanya na ang mga nangyari ay parte lamang ng paraan ng matanda upang paslangin siya sa natural na paraan. At sa sandaling magtagumpay ito, huhulihin ito ang kanyang kaluluwa tsaka ito muling gagawa ng ritual upang makipagkasundo sa dyablo. Ibig sabihin, siya ang magiging kabayaran ng kasunduan nito. Marahil yun ang paraan ng matanda na makakuha ng mas malakas na kapangyarihan na hindi na nangangailangan ng mabigat na sakripisyo. Nabanggit din ito na dahil sa pagtulong nito sa kanya, paniguradong galit na ang nilalang na yon. Kaya naman aminado ito na hindi palalagpasin ng matanda ang kalapastanganan na kanilang ginawa. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Lola Ada, hindi siya nakaimik. Maging siya man kasi, di niya sukat akalain na ganun pala ang plano nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, umalis na ang matanda para kausapin ang kanyang ama at ang kanilang mga kasama. Batid kasi nito na malapit nang sumalakay ang mga nilalang sa lugar nila dahil sa hapon-hapong pamumula ng ulap. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kasamahan, agad naman itong kumilos para maihanda ang kanilang pamamahay. Kahit matitibay pa ang mga dingding nito, pinakuan nila ito ng panibagong tipak ng kahoy upang hindi ito basta-bastang masisira. Naglagay din sila ng mga pampabigat sa bubong at nagkalat sila ng napakaraming bubog ng bote sa paligid. Matapos ang paghahandang yan, muli silang pumasok sa loob para simulan ang pagmamasid. Ayon sa kanya, na dahil sa pangyayari, kung kaya't pakiramdam nila napakabilis ng pag-ikot ng oras. Halos parang minuto lang noon ang lumipas nang mapansin nilang tuluyan ng tumalikod ang araw sa kalupaan. Dahil dito, kung kaya't hindi na nila inalis ang tingin sa bakuran ng bahay kung saan naroon naghihintay ang matanda. Gustuhin man itong samahan ng kanyang ama, hindi ito pinahintulutan ni Lola Ada. Bukod kasi sa magiging pabigat lang ito sa kanya, wala rin itong tsansa na manalo sa mga nilalang nakakaharapin nila. Kaya sa halip na maging pabigat, mas mainam na manatili na lang ito sa loob kung saan yun ligtas. Nang marinig naman nila ito, hindi na sila tumutol. Kahit papano naman kasi, malaki rin ang kanilang tiwala rito. Kaya kahit nangangamba, hindi sumagi sa kanilang isipan na ito ay matatalo ng kalaban nila. 2 oras ang dumaan. Malalim na ang gabi. Kasalukuyan na rin noong binabalot ng katahimikan ng paligid na parabang walang paparating na panganib. Subalit pagtungtong ng 9:00, dito na nagsimulang magsialulungan ang mga aso sa baryo. May mga narinig na rin sila noong sumisigaw na parabang nagmumula ang mga ito sa lahat ng direksyon. Nang mapansin ito ni Lola Ada, dali-dali naman yung tumayo habang hawak ang latigo niya. Naglakas loob na rin yung lumabas ng bakuran upang salubungin doon ang nilalang. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang biglang may sumugod dito.
Sa likuran niyo ng matanda lumapit. Kaya ang buong akala noon nila Leonardo, napahamak na si Lola Ada. Pero pagkurap ng kanilang mga mata, nakita nilang hawak-hawak nito ang nilalang sa leeg, habang nakapulupot sa dalawa nitong kamay ang latigo na parabang unti-unting humihigpit. Hindi nagtagal, naputulan ng braso ang nilalang. At bago pa man ito makasigaw, nakita nila na binasag ni Lola Ada ang panga nito. Hinugot din ito ang dila bago ito tinadyakan papalayo hanggang sa magpagulong-gulong ito sa ibayong parte ng kalsada. Matapos ang pangyayari, dito na sumunggab ang iba pa, kung saan madali naman yung napaslang ng matanda. At sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nakita nila ang taglay nitong sining sa pakikipaglaban. Sa punto rin yon, napagtanto nila na itong si Lola Ada, malalim na ang karanasan sa pakikipagkombate. Marahil ito ang dahilan kung bakit hindi ito nakaramdam ng anumang takot sa kanyang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nangahas na sumunggab dito. Yung 7 kasing nauna ritong lumapit, walang nakaligtas. Brutal din ang pamamaraan ito ng pagpatay, kaya nang makita ito ng iba, nakaramdam ito ng matinding takot at pagkasindak sa matanda. Dahil sa pangyayari, kung kaya't ilang minuto ring nanahimik ang buong paligid. At habang namumutawi ito sa lugar, paulit-ulit nang tinanong ni Lola Ada ang mga nilalang na nagmamasid. Hinamon na nito ang namumuno sa kanila ng isang duelo upang magkaalaman kung sino sa kanila ang mas malakas. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't agad na lumipad ang isa sa mga nilalang para magsumbong sa kanilang pinuno. At pagkaraan lamang ng kalahating oras, dumating ang matandang gumambala sa kanya. May bitbit itong mahabang sundang na parabang kaaalis lang sa baga. Kapansin-pansin din ng mga karga nito, lalo na yung mga langis na kasalukuyang nakabalot sa balat nito. Pagpang-abot ng tingin ng dalawa, hindi na nagdalawang isip na sumugod ang nilalang. Si Lola Ada naman noon, buong lakas na rin yung sinalubong hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Ayon sa kanya, na habang nagaganap ang duelo, kapansin-pansin ang ginagamit nitong abilidad na pawang may kaugnayan sa mga demonyo. Ayon sa kanya, maliban sa pagkontrol nito sa apoy, may kakayahan din itong magpaahon sa lupa ng mga kaluluwa na parang hinugot nito sa kailaliman ng impyerno. Ang mga nilalang na yon ang nagsisilbing depensa ng matanda sa panahong inaatake ito ni Lola Ada. Yun nga lang, kahit gaano man kalakas ang depensa nito, patuloy pa rin yung nakakaramdam ng pinsala hanggang sa tuluyan na itong mapuluputan ng latigo. Nang magawa na yon ni Lola Ada, hindi na niya pinakawala ng matanda hanggat may natitira yung buhay sa katawan. Pagramdam niyang patay na ito, buong puwersa niya itong itinapon sa kakahuyan kung saan naroon ang mga kasama nitong aswang. Matapos nun, dali-dali namang tumakas ang mga ito bit-bit ang labi ng kanilang pinuno. At magmula noon, hindi na ito naglakas loob na bumalik pa. Ilang araw ang lumipas, umalis na itong si Lola Ada. Bago rin ito iwan ng bahay nila, binigyan siya nito ng lunas na magpapahilom sa natitira niya pang karamdaman. Matapos nun, hindi na rin nila nakita ang matanda. Ilang taon ang dumaan, may nakilala silang matandang manggagamot sa Siraway. Nakasisiguro sila na wala itong kaugnayan kay Lola Ada, pero yung pamamaraan ng panggagamot nito, tila bang magkapareho. Kaya naman nang malaman nila ang tungkol dito, hindi nila maiwasang may kaugnayan nito kay Lola Ada.
ang kumbaterang manggagamot.